What's up mga kabisdak? So ngayon nakalabas naman tayo kasi weekend, Sabado ngayon. And pupunta kami sa Sydney Botanical Garden. Andun si Gian, si Ami, tsaka si Bing. And nandito na kami ngayon sa Wynyard Station. Bali na sa city na kami. And try namin sumakay sa light rail. Yun. Diyan kami punta, Circular Quay. Ano yan, nandiyan yung Botanical Garden. A few moments later. Ito na yung light rail. Yan light rail dito sa city. Bagong operational lang tong light rail dito sa Sydney, kaya napakaganda pa, brand new pa. Ay, tingnan natin sa loob mga kabisdak kung ano yung itsura ng light rail. Ito yan, let's go. Yun. So may social distancing. Sit here. Ano yung station? Bridge. So doon kami magsa-stop sa may Sydney Opera House mga kabisdak. I-vlog sa Bridge. Boy driver? So ito parang light, ito palang LRT mga kabisdak. Kasi di ba nasa city siya, magsa-stop pala siya sa traffic light. So yun, kanina nag-stop siya. So ngayon nandito na kami sa Circular Quay, andun yung Opera House, yun. Right mga kabisdak, so nakapasyal ulit kami dito sa Circular Quay. Nandito yung Sydney Opera House. Ito yung station niya, Circular Quay Railway Station. Dito sa Sydney, Australia mga kabisdak, mayroon din mga homeless dito. So kung nakikita nyo yan, para din yan sa mga homeless eh. So right, dito na tayo. Masama yung panahon ngayon mga kabisdak, medyo makulimlim. Hopefully hindi siya uulan. Kasi nga, di ba, doon kami sa park pupunta. Andun yung Darling Harbour Bridge mga kabisdak, yung famous Harbour Bridge na dito sa Sydney. And then, sa likod ko, andun yung Sydney Opera House. Actually mga kabisdak, parang nasanay na din kami dito. Unlike nung parang yung first na dating, di ba? Yun lang mga kabisdak, wrong timing kasi umuulan. Basta tayo. Pangit nga yung panahon. Talagay ko until hanggang gabi na to, ulan na to. Umuulan. Pangit ang panahon. Run! Basang-basa sa ulan. It's raining! Umuulan mga kabisdak. Basta yun yung Sydney Opera House mga kabisdak. So next time na lang tayo mag-vlog mga kabisdak ha, pag wala ng ulan. Yun. Botanical Garden dito sa Sydney mga kabisdak na pupuntahan namin andun banda, yung sa may gate na yun. Papasok kami dyan, garden yan, napakaganda. Bali andun si Paul tsaka si Eileen ngayon naghintay sa amin. Plano sana namin mag-lunch dun, so meron silang dala mga pagkain. Yun nga, umuulan. Wrong timing. Doon nga yung Botanical Garden mga kabisdak. Pupunta sana kami dun kasi nga lang umuulan. So sabi ni Paul at saka ni Eileen, sila nadala yung pupunta dito. Meron sila mga pagkain dala. Andun yun sila ngayon dun. So andun nga sila. So dito na lang kami maghihintay. Yun, andun si Ami, si Bing, saka si Gian. Hintayin namin sila dito. At yun lang, tambay lang kami dito, kakain. Tapos mamayang gabi, pupunta kami sa bahay ni Eileen tsaka ni Paul. Dun banda, ang lakas na ng ulan dun. Lakas na ng ulan dun, grabe. Sinubukan sana namin maglakad dun mga kabisdak, pero ito bumalik na naman yung ulan. So dito muna kami. Dito tayo ngayon mga kabisdak sa loob ng Opera House mismo. So ito yung loob. Pumasok muna kami kasi lumakas yung ulan sa labas. Parang andyan na sila si Paul tsaka si Eileen. Guys, andito na si Eileen tsaka si Paul. Basang-basa sa ulan. Giwan. Hello, hi Paul. Guys, ito yung si Paul. Kaibigan namin. Eileen. Mga kabisdak. Guys, so medyo nawala yung ulan, so pumasok na kami ulit dito sa Botanical Garden. Pupunta kami sa may shed. Doon na kami yung lunch namin, late lunch. Pasmula. So yun nga, ito yung view dito sa Botanical Garden. And mamaya pupunta kami sa bahay nila ni Paul at Eileen. Doon kami tambay.
Wala sanang ulan guys, super ganda sana ng view dito. Papakita ko sana ng view pero next time na lang. Itong lugar na to, ito yung Botanical Garden. Gilid lang yung Opera House. Walking distance lang yung bahay ni Paul at saka ni Eileen dito. At yung workplace namin, walking distance lang din. Right guys, isa to sa area ng Botanical Garden. Napakaganda, di ba? Oh? Para siyang Fantasyland, yun dun. Napakaganda. Kung nakita nyo sa likod ko, yan, yung likod. And then, dun kami, yung may shed na yan. Diyan na lang kami kakain kasi nga umuulan pa, maambon pa. So, after naman kakain, pupunta kami ng pool. Napakaganda dito, mga kabisdak. Grabe, yung mga flowers, tingnan nyo naman, oh. Yan. Doon kami kakain, sa shed. So, ito yung mga pagkain namin, mga kabisdak. May pizza, yun, doon. Salamat kay Paul, tsaka kay Eileen. Yun. Ito pala si Paul at saka si Eileen, mga kabisdak, galing from Bohol. Hi mga kabisdak. Ay, mga kabisdak. Paul, bati ka, Paul. Bati. Bati kayo. So, meron kami pizza, chicken wings, tsaka mga drinks. Yun. Nam to siya trainer sa una nga kadang ga-work yun sila together. Mahal. Pero nakoy ka ng kanang kuan trainer sa ahong flatmate. Unja mo join ko nila. Friday. Wala siya. Unja grabe creative ways of torture jud ay. Pamo na kada mga tuon ko siya sa buntag. So mo na nga atok matuon. Alright, pass to daddy. Alright. Boy. Alright mga kabisdak, so tapos na kaming mag-lunch dito. Pizza tsaka manok. Super salamat Paul and Eileen. Salamat sa sponsor. So ngayon pupunta na kami sa bahay ni Paul tsaka ni Eileen mga kabisdak. And yun nga, ito yung views natin dito. Napakaganda. Ang building. Anong building? Ang bintana kay na murag puti na. Okay, vlog. So, kata dito? Hold. Daddy, my leg too like it broken. Okay, give me 5 minutes. Hi mga kabisdak, so tapos na kami dun sa Botanical Garden ngayon. We're going. We're going now. So pupunta na kami sa bahay ni Paul and Eileen. So yung tinitirhan nila dun, kita mo yung dun, yung tinuro ni Paul, yung building dun. So ito yung buong Sydney City mga kabisdak ito. Pasok kami dun. Nakapagod mga kabisdak, si Gian kasi minsan tamad maglakad kaya nagpapaals karga sa akin kaya nakakapagod. So malapit na kami sa kanila kay Paul. Ito, yung lugar nila mga kabisdak is pang talaga, yung city na city talaga yung dating. May mga cute na bahay. Tapos yung uso dito, yung mga ganun na accommodation. Yan, ganyan. Nakita nyo? Yung mga ganun. Yung mga maliliit na mga accommodation. Parang sa Europe, mga London. Daddy, watch out. Oh. That was here. You want to. Alright, okay, thank you. Ay mga kabisdaks, nandito na tayo sa building, sa apartment nila ni Paul. At tingnan nyo naman yung view nila mga kabisdak, oh. Grabe, di ba? Libre na yung view mo sa renta mo. Yung nakikita nyo mga kabisdak, yan yung yung full Sydney talaga, yung CBD Sydney. Kita-kita, oh. St. Mary's St. Mary's Church. Ay, oo. Doon kami kanina. Tapos yung mall, kita-kita mo talaga, diba? Ang ganda ng view nila. Yung whole Sydney City. Right guys, andito na kami sa bahay ni Paul at Eileen. And tatambay lang kami dito saglit tapos uuwi na. Tapos si Gian na yun, naglalaro ng games, yung paborito niya. So meron pala akong special na episode na i-feature ko yung buong sulok ng unit nila ni Paul. Paki-watch na lang nun para maraming views. So tatambay kami dito at meron papakita sa inyo. Si Paul kasi gamer. So tingnan niyo yung niya, yung CPU pala. Tingnan yung CPU niya guys, walang walang ba? Ano harang? Ganito. Walang casing. Yung, pwede mong i-touch. Alright. Bye mga kabisdak and thank you.